Buhay na buhay muli ang operasyon ng Private Motor Vehicle Inspection Center ng kumpanyang Quick PNVIC dito sa Angeles City. Kumpara noong hindi ito mandatory, matumal ang kliyente. Ngayon ay palung-palo muli ito sa mga motoristang obligado ng sumalang sa roadworthiness test. Naibaba na kasi nitong August 6 ang memorandum ng Land Transportation Office para sa Geographical Area of Responsibility o GAOR. Nakasaad dito ang lokasyon ng nasasakupan ng isang roadworthiness inspection center sa isang probinsya. Sa Pampanga, dalawa ang PNVIC na otorisado ng LTO, ang Quick at ang GQO2 Motor Vehicle Inspection Services, na matatagpuan naman sa bayan ng Lubao, Pampanga. All over Pampanga na po yun. Cover na po doon sa GAOR namin. So kung titingnan niyo po, before ako lang mag-isa, so limited lang ho yung lugar na pwede sa akin. So right now, dahil sa may pumasok na nag-open na isang center, which is yung Check O2 sa may Lubao area, so pwede rin nyo makukuha ng ma-register nila yung certificate nila through the LTO din. Maliban sa pagtatalaga ng Area of Responsibility sa mga PNVIC, ibinaba rin ang halaga ng inspection services. Sa 70 points inspection sa upper and lower chassis, ang light vehicle na noon ay nasa 1,800 pesos, ngayon ay naglalaro na lamang sa 672 pesos at ang motorsiklo naman ay nasa 560 pesos. Hindi nagkakalayo sa presyuhan ng Private Emission Testing Center na usok lamang umano ang sinusuri. Isa rin sa mga pagbabago ayon kay Hilomen, rekomendasyon na lamang sila. Nasa kamay na ng LTO ang desisyon sa pagpaparehistro. Well, yung guidelines na isa sa mga naiba is yung LTO ang nagde-decide for the pass and fail. Hindi na ho kami yung gusto na sinasabi yung binabagsak daw. Hindi. May mga items doon, pag pass ka o fail, pag may fail, kami po personally ang magno-notify sa inyo to instruct you na pagawa nyo. Pero importante pa rin yung visual at saka yung emission. So lahat ng may makitang fail, hindi ho sinasabi na hindi na kami makakapagparehistro. Before, isang fail lang, hindi ka na makapagparehistro. Ngayon, si LTO ang magde-decide kung pass o fail. Nasalang na sa Senate hearing ang usaping ito na ang operasyon ng mga PNVIC sa bansa maliban sa technical na aspeto, kinestyon din ang limitadong bilang ng mga otorisadong inspection center sa bansa na posible umanong maging sanhi ng mahabang pila. Sa Pampanga ay merong 2 PNVIC. Isa naman sa Olongapo City sa Zambales at 2 sa lalawigan ng Nueva Ecija. Sa panig ng Quick PNVIC ay number queuing ang ipinatutupad. Tinetext na lamang umano ang mga kliyente kapag sasakyan na nila ang sasalang. Sir, mayroon kami yung pinapatupad ngayon na number queuing. Based sa number, mayroon ng cellphone number doon kung ano na pong number na nandito sa area, sa line namin. So just text us kung halimbawa umuwi kayo, kung anong number na natin in-inspect para sa convenience nyo. Para hindi ko kayo maghintay dito dahil sa pandemic tayo ngayon. Nitong Lunes pa lamang, August 6, lumabas ang GAOR. Pero naisa publiko na ito sa mga pahayagan, 1 buwan ang nakalilipas. Samantala, hindi naman mulat ang iilan sa proseso ng inspection center. Tulad na lamang ni Andy Moreno na galing pa ng Porac, Pampanga na hindi pa pamilyar sa roadworthiness test. Dumating kami dito 10 o'clock. And that time is already, I think, around 1:30. Medyo matagal ang paghihintay. Pero okay naman, accommodating naman, may nag-a-assist. So at least, naano ako doon na medyo okay naman. Naririnig po kayo ng management kung ano ho yung mga rekomendasyon po ninyo. Ano sa tingin nyo? Recommendation? Hindi, kasi first time ko pa lang dito, ang gusto ko lang sana, kasi nakikita ko parang 1 at a time lang, parang mabagal. Kasi 10 o'clock ako dito, mag-2 o'clock na wala pang nangyayari. Habang ang ilan ay pabor naman umano sa sistemang ito. Dahil kung kaligtasan ng pag-uusapan, maiging roadworthy ang iparirihistrong sasakyan. Pumunta po kami ng San Simon, sabi nga po iba na daw po yung patakaran, pinapunta po kami dito. Maganda naman kasi doon sa labas, sinalubong na kami, may nag-entertain. Sabi ko, wow, ang ganda. Sabi ko, saludo po ako doon kasi yung iba ayaw nilang ganyan Pero kami, siyempre gusto namin, safety kami. Diba? Maganda. Samantala, nasa pilot testing naman ang planong one-stop shop center sa mga PNVIC
kung saan gagawin mismo sa inspection center ang motor vehicle registration. Check po nila to para sa one-stop shop at convenience ng mga nagpapa-inspect. Para hindi na ho sila alis, dito na po sila magpapare. Limited pa ho ngayon. Pilot testing pa na po. May mga glitches pang konting inaayos. Paolo G. Santos, CLTV News.